Ako'y magluluto ng sweet humba. Hindi totoo yan. Bisaya humba na pagkain Cebuano na ating lulutuin na simple mga ingredients na sa ating mga pagkainan sa ating kusina, mga lupang katawan dyan out there, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po magluto ako ng humba na masarap, na simple na masarap, pwedeng ipakain natin sa ating mga anak, sa ating pamilya. Kumusta kayo dyan? Sana subscribe kayo sa aking channel. Sana magustuhan niyo po ang aking ihahain sa gabing ito, kung anumang lugar makita nitong video ito. Mamaya isabot siya natin. Tayo. Humba. Ang sarap.